These are your things. Ito ang mga gamit mo. These are your foods. Ito ang mga pagkain mo. I will pay for your medicines. Ako na ang magbabayad ng mga gamot mo. Your jewelries are expensive. Mahal ang mga alahas mo. Your dog is looking at me. Nakatingin sa akin ang aso mo. May I borrow your shoes? Maaari ko bang hiramin ang sapatos mo? Buy your medicine. Bumili ka ng gamot mo. Read it carefully. Basahin mong mabuti. You didn't use the paper on the table. Hindi mo ginamit ang papel sa lamesa. Don't leave her alone. Huwag mo siyang iwanang mag-isa. Throw the garbage. Itapon mo ang basura. Wipe properly the window. Punasan mong maigi ang bintana. You're so slow. Ang bagal mo. Tell me what he said to you. Sabihin mo sa akin ang sinabi niya sa iyo. Listen to what she is saying. Pakinggan mo ang mga sinasabi niya. You look like my younger brother. Kamukha mo ang nakababata kong kapatid na lalaki. Let them know. Ipaalam mo sa kanila. Don't forget to get water. Huwag mong kalimutan na kumuha ng tubig. Put some ice in the drink. Lagyan mo ng yelo ang inumin. Put sugar in the coffee. Lagyan mo ng asukal ang kape. Your explanation is clear. Malinaw ang paliwanag mo. Write your name on the paper I gave you. Isulat mo ang iyong pangalan sa papel na ibinigay ko sa iyo. What will you wear tomorrow? Anong isusuot mo bukas? Do you want to tag along? Gusto mo bang sumama? Will you teach the lesson tomorrow? Ituturo mo ba ang aralin bukas? What time do you plan to leave? Anong oras mo balak umalis? When will you listen to me? Kailan mo ako papakinggan? How far did you walk?
Gaano kalayo ang nilakad mo? Will you cook for me? Ipagluluto mo ba ako? Did you see the airplane? Nakita mo ba ang eroplano?